Ayan po mga parts, ang gagawin naman po natin, isang electric pan na iwata. The remote po siya, ayan no? Oh, the remote. Hindi po siya katulad ng electric pan na ginagamit po natin yung ordinary electric pan. yan po, the remote. Ngayon mga parts, ang problema po nito, hindi na po gumagana yung kanyang remote at pati yung kanyang board. Hindi na rin po gumagana. Ito o, oh, yung sinasabi kong board. Ito mga parts, nasira na din po. Ngayon, gagawin po natin to at gagawan po natin to ng paraan para po ito mapaandar natin kahit hindi po natin ikakabit yung board na yon na nasira. Kaya ang ginawa ko po mga parts, pinutol ko na po yung mga kuryente. Ayan. Ngayon, ang gagawin po natin mga parts, titingnan po natin kung meron po tayong makukuhang resistance para malaman po natin kung okay pa yung makina ng ating electric pan. Ngayon mga parts, ito. Yan. Check po natin mga parts. Sa kulay yellow, wala po tayong nakukuha resistance. Hindi po pumapalo yung kamay ng ating multimeter sa kulay yellow. Ayan o, oh, mga parts. Ayan, ito wala po tayong nakukuhang resistance dito sa kulay yellow at saka sa kulay black mga parts wala po tayong nakukuhang resistance yan yung dalawang kuryente na yun yun mga parts yung ating susundan mga parts yung tatlong kuryente na yon na may nakuha po tayong resistance. Ayan. Panuhulin nyo po yung ating video mga parts. Baka po may ganito kayong electric pan na de-remote. Ayan. Na hindi umaandar. At nang mapaandar nyo mga parts. pag po napanood nyo po yung ating video. Ngayon mga parts, ito po yung dalawang wire ng ating gearbox. Iba po yung gearbox niya mga parts. Dinamo. Hindi po katulad nung electric pa natin na talagang gearbox. Ngayon ito mga parts, binalatan ko na at nang mabilis po tayo sa ating panunood. Ayan mga parts. Ngayon mga parts, itong block na to, meron po tayo nakuha ng resistance dito sa block na to na nanggaling sa ating stator. Ngayon ang gagawin po natin, pagdudugtungin po natin to mga parts. Ayan yung black. Ayan, pinagduktong ko po yung black. Ngayon, itong kulay yellow na to mga parts, wala itong connection. Kasi nga, wala po tayong nakuha resistance dito sa kulay yellow na to. At hindi na po natin ito gagamitin. Ayan, yung kulay yellow na yan. Ngayon mga parts, mamaya natin ito ayusin yung kanyang gearbox. At dito po ulit tayo sa baba. etong kulay yellow na to mga parts, aalisin na din po natin to Ayan. Puputulin na po natin to at hindi na po natin to gagamitin yung wire na kulay yellow. Ngayon mga parts. Gagamit po tayo ng multimeter. Ayan, magte-test po ulit tayo sa ating mga wirings. Ngayon mga parts. Itong black na to mga parts. Nakakonekta dito to. Ayan, kaya pinagduktong ko na mga parts yung black na yun. Ito, yung black na to. Magka-connection to doon. Ngayon mga parts, ang gagawin po natin, hahanapin natin yung mababang ohms dito. Yan. Ayan mga parts. Ngayon, yung kulay pula mga parts, yun yun mababa ang ohms. Ayan, ito. Itong kulay pula na to. Ito po yung itatap natin sa line 1 ng ating cord. Ayan. Ito mga parts, hindi na po natin itong gagamitin. Itong tatlong wire na to, Ito. Ayan. Hindi na po natin gagamitin yan. At itatami na po natin dito. At lalagyan po natin ng electrical tape. Ayan. Ayan. Bali, ang gagamitin lang natin mga pags yung kulay pula at saka yung kulay black na kuryente. Yan. Yan mga parts, nalagyan ko na po ng electrical tape Yung orienting tinabi natin Ngayon, ito yung line 1 at line 2 natin Ng ating cord yung kulay pula, lalagay po natin sa line 1. At yung kulay black, ilalagay po natin sa line 2 ng ating cord. Ha? Yung cord natin, yung saksakan. Line 1, line 2, dalawang wire yun. Pinigtigisa po natin yan. Ayan o, oh, mga parts. At dito, etong dalawang wire ng ating gearbox, iduduktong po natin dito sa kulay black. Ayan o. Oh. Duktuk po natin. Ayan, sa kulay black. Ayan. Ayan, naidugtong ko na po mga parts. At mamaya na, mamaya na po natin lalagyan to ng electrical tape. Ayan o. Ngayon mga parts, eto. Yung kulay pula mga parts. binalatang ko na. Ayan o. May balat na. Yung kulay pula mga parts. Dito to naka sa kulay pula. Ayan o. Ayan o, mga parts kulay pula. Ngayon mga parts, ito yung oriente ng ating gearbox na dinamo. Yung kasing gearbox natin, dinamo mga parts. May motor. Hindi po katulad ng electric pan natin na gearbox talaga. Ngayon, doon ko po itinap sa kulay pula. Ayun o, yung isang wire ng ating gearbox. At yung isang wire ng ating gearbox, doon sa kulay black na nanggaling sa ating cord sa saksakan mga parts. Ngayon mga parts, ayan. Nalagyan ko na din po ng electrical tape pati po dito mga parts. Ayan o. Nalagyan ko na din po. Ayan. Ngayon mga parts, tetest po muna natin bago po natin i-plug in. Tingnan po natin kung may ground. Ayan. Wala. Wala naman po siyang ground mga parts. Tingnan po natin kung okay yung kanyang resistance sa mga parts. Ayan, okay naman. Pwede na itong i-plug in mga parts. Tingnan po natin mga parts. Plug in po natin. Kung tama po yung ating ginawa. Ayan mga parts, umandar na. Ayan mga parts, ayos na. Tingnan nyo po yung gearbox natin. Umiikot din po. Ayan o, oh, umiikot po siya oh. o. Oh. tingnan nyo mga parts, umiikot po yung ating gearbox. At wala po siyang ground mga parts. Ngayon, ito hindi na po natin to ginamit kasi nga ito nasira. Ayan, ganun po yung gagawin nyo pagka po nasira na to. Kesa po bumili pa, pa po, kayo ng bagong ganito. Eh, kaya naman po natin mapaandar yung ating electric pan na aalisin na po natin yung board. Kumbaga, ito po eh rekta na. Conversion na ginawa po natin. Ayan mga parts. Para magamit lang po natin. Ayan. Kinakailangan po mga parts, pagka po magtatap kayo dito sa ating electric fan, yung ginawa po natin, kinakailangan po ang pipiliin nyo po yung mababa ang ohms para po malakas yung pag-ikot nya. Yan. Ngayon mga parts, itong takip na to, wala kasing buta sa ibabaw. Kaya hindi po natin pwedeng lagyan ng selector switch sa ibabaw. Kaya po ang ginawa po natin, direkta na lang po natin mga parts. Yan, inayos na po natin yung kanyang mga wirings. Yan. Ganun lang mga parts. Paano? Maraming po salamat.